Mas paborito niyo siya kesa sa akin. Napansin ko naman po. Nasimula nung pinanganak niyo si Emma, naitsapwera na ako sa inyo. Anak, huwag mong sabihin ng ganyan. Huwag mong isipin na hindi kita mahal. Ate, mahal kita. Gusto mo, ilot ko ulo mo? Galit ba ate sa akin? Bakit siya alis? Hindi anak, pagod lang siguro si ate. Akin yan! Bigay nanay yan akin! Layla, bakit umiyak ng kapatid mo? Kuha niya pagkain ko! Nay, kinuha ko lang naman yung tirang ulam. Gusto ko lang naman sana kumain bago pumasok. Anak, pwede bang ibigay mo na lang yan sa kapatid mo? Hindi ko kasi alam na magugustuhan din ng kapatid mo yung niluto kong ulam. Yay! Sarap kasi to ate! Sige anak, kumain ka ng marami ha. Palagi na lang siyang nasusunod. Simula nang pinanganak siya, naitsapwera na ako. Naiintindihan ko naman ang kalagayan ng kapatid ko. Pero wag naman sana ganito araw-araw. Alis na po ako, Nay. Nay, pwede po ba akong magpahilot ng ulo sa inyo? Sakit po kasi ng ulo ko. Dahil po siguro sa init ng biyahe kanina. O sige anak, halika dito sa tabi ko at hilutin ko yung ulo mo. Ate, alis ka dyan. Gusto ko tabi nanay. Bunso, masakit ang ulo ni ate. Pahilot lang ako saglit kay nanay, ha? Ayoko! Gusto ko tabi lang nanay. Sige na anak, inuman mo muna ng gamot yan. Bunso, para ngayon lang ako magpapahilot kay nanay. Ayaw mo pa. Magagalit na ako sa'yo niyan. Layla, huwag mo pagsabihan ng ganyan yung kapatid mo. Hindi ka niya maiintindihan. Nay, sana naman, ipaintindi niyo rin sa kanya minsan na kailangan ko din kayo. Anak, hayaan na lang natin siya. Sundin na lang natin lahat ng gusto niya. Nay, naiintindihan ko naman po eh. Kaso, pakiramdam ko, mas paborito niyo siya kesa sa akin. Napansin ko naman po, nasimula nung pinanganak niyo si Emma, naitsapwera na ako sa inyo. Anak, huwag mong sabihin ng ganyan. Huwag mong isipin na hindi kita mahal. Ate, mahal kita. Gusto mo, ilot ko ulo mo? Galit ba ate sa akin? Bakit siya alis? Hindi anak, pagod lang siguro si ate. Puro na lang Emma. Anak din naman ako ah. Anak, pwede ba kitang makausap? Anak, huwag mo sanang isipin na mas paborito ko yung kapatid mo kaysa sa'yo. Nakita mo naman ang kalagayan niya. Mas kailangan niya ang pag-aalaga at pag-unawa kaysa sa'yo. Ikaw sanang mas umintindi sa kapatid mo, anak. Alam mo naman ang kalagayan niya, di ba? Kaya alam ko, naiintindihan mo ang lahat. Isa pa, ikaw ang panganay, anak. Kaya alam ko, ikaw ang mag-aalaga at magmamahal ng katulad ng pagmamahal ko sa kapatid mo pagdating ng araw na wala na ako. Naiintindihan ko naman po, Nay. Pasensya na po kayo kung naisip ko mas paborito ninyo si Bunso kaysa sa akin. Narinig mo naman yung sinabi ng kapatid mo kanina, di ba?
Mahal ka daw ng kapatid mo. Mahal na mahal ko naman po si Bunso, Nay. Ang totoo po niyan, nag-iipon po ako para maipagamot po natin siya. Gusto ko rin naman pong gumaling ang kapatid ko. Mahal na mahal ko po siya. Mahal din kita, ate. Mahal ko din, nanay. Kita mo na, kahit ganyan yung kapatid mo, ramdam din niya ang pagmamahal mo sa kanya. Hayaan mo, Bunso. Papagamot ka ni ate. Gagaling ka rin. Salamat, ate.